na natin sudot mula kaya. Yung patang, sa nasisya, patang mga matipatpatang ko din nga aglablab ko siya. Diyan tawag na dapat na inalutang di sitaw. Tapos ni manimanong jay. Ano na ko? Nakasumulumay. Nakaalakantang? Dai. Tigas diyan. Kamto kanu ni Ini kam jam balipang? Sumigutan. Makay, manganan. Ngayon. Ay sumigutan. Yun. Makay. Manganan sa mangiton. Nalimiss nyo pinupo. Hindi naman karning baboy yun eh. Karning ang kambing. Mat? Kasi yung pinabigo sa yung Matmakan. iba mo linagay.